So, sa video natin ngayong araw, ibabahagi ko lang sa inyo ang aking 1 year experience sa paggawa ng video at sa dalawang bata na naitampok na sa telebisyon dahil lang sa video na ginagawa ko. So, pag-usapan natin yan. Let's go! So, yun guys. So, sa video na ito ay isi-share ko lang sa inyo yung mga 1 year experience ko sa paggawa ng video dito sa social media. At ayun. So, paano ba natin to sisimulan? So, continue. Pero guys, bata pa lang ako, gumagawa na talaga ako ng mga nakakatawang mga video, yung mga ito yung mga video na ginagawa namin. Ayan, yung mga trip namin sa paaralan dati. Yung blue. Doon sa pag-start sa pagbablog sa school, doon kinakareer ko na yung pagbablog. Ina-upload ko na yung mga trip-trip ko na mga video, yung mga gawa-gawang video. Then last year, to COVID yun. So ito yung pinaka-the best na vlog na hindi ko inaasahan na mangyayari to. So dito ko na-experience na hindi pala kailangan ng mga mamahaling gamit para makatulong ka sa isang kapwa mo. So ito yung experience ko sa kanya guys. So ito. You. Dali, mana si Kuan do si Dirk si yung galing niya kita. Oh, mao ni siya si Dirk Daniel Kapaning. Ana gyud, tupong ra gyud. Ya mao ta, salamat kay sa imong oras. Salamat po dong unta naapot unta intang nga sa pinaagi ang imong vlog unta matabangan po nimo ang akong anak. Mga konting mensahe lang po tayo about sa nagtatanong sa post ko at nag-comment kung bakit nga ba naka-NJS 15. Ang batang ito na si Dirk Daniel Kapaning ng Manlapay, Dumanog, Cebu. So panoorin mo lang tong video. Let's go. Tagal akong naawa sa bata na yan. Simula pa yung nag-aaral pa siya sa elementary. Hindi talaga niya kayang maglakad. Madali siyang hinihingal dahil sa kanyang kapansanan. Sa tingin ko sa bata, kung paano kung gagawan ko siya ng video. So ayan, ginawan ko siya kung paano kung gagawan ko siya ng istorya about sa kapansanan niya, saka kwento niya. So ayun, talagang si Nanay Brenda yung nagsabi sa akin na i-vlog mo itong anak ko kung nagbabaka sakali silang may tumulong kasi sobrang gipit na daw talagang sa pandemya na kinakaharap natin ngayon. Talagang wala na silang budget na mapaipapacheck up si Dirk Daniel dahil sa tapos o dahil may pandemic. So ayun, pagkatapos nun inedit ko siya sa cellphone ko dahil wala naman akong laptop, wala naman akong editor, kundi KineMaster lang po yung gamit ko na app. Ayan, doon ko po siya inedit sa cellphone ko. Kalipas na isang araw, in-upload ko po siya sa Facebook at saka sa YouTube. So mayroong mga taong nag-share. Maraming salamat po sa mga nag-share ng video po na ginawa ko. Tapos ko po siyang ma-upload, ay pag-isipan ko kung paano kung i-message ko siya sa kapuso mo, Jessica Soho. Ngayon po, sinubukan ko pong nagbabakasakali lang po akong mapansin yung video na ginawa ko. Inisita ko po nilang page na po nila. I-message ko sila sa mismong page nila. So ayan, ito po yung message. Ayan. Pagkatapos ko pong i-message, sinend ko po yung video na ginawa ko sa page nila. So ayun, chinat ko sila. Ate, nag-reply po yung taga KMJS 15. Baka ito na yung solusyon para mapacheck up at mapatingin sa isang espesyalista si Dirk Daniel. Pagkatapos nun, tinawagan na si Ate Brenda kung saang location yung bata, kung paano nila mapupuntahan dito para makakukuha na ng video. So ayun po so yun lang po sa mga sagutan po sa mga tanong ninyo. So yun guys, so ayun at yun yung pinaka-the best na nagawa ko sa sarili ko. Na kahit isang small content creator lang ako hindi sikat at hindi nakikilala sa larangan ng social media at yun, patuloy ko lang yung paggawa ng mga videos ko kahit wala masyadong nanonood sa mga videos ko. Patuloy ng paggawa ng video hanggang sa ito, dumating sa punto na kinukuha na ko ng videos tong si Kaikai, itong batang longboarder ng Cebu. Panoorin natin.
may adlaw din nato, no? So may buntag dia kung nakita man nimo ni siya sa akong mga video, sa akong mga vlog. Naan siya special talent nga gitaguan. So siya si Archcal Elison Burasca. aka Kai. Siya mo'y pinakabata, manulaay og longboard. Bisag kuyaw kayo ang longboard. Ipakita na sa iyang abilidad sa longboard, mga kapuso, na yung skateboard na kini siya, laing klasiko, no? Atong inilahan, pero na-inganyo man siya ng long sport, kinsa mo na yung inspirasyon na nadiini. Ang kauban na po si Archcal Elison Burasca. Si Kai. Good morning, Kai. Welcome sa GMA Regional TV Live. Kumusta ang karong butaga? Okay. Good morning, Sad. Pero sir. Sir Nico. Hi, Kuya Nek. Ta. Ito ito tinood nga mo? Archcal Elison Burasca. Post din tayo sa TV pero ano, mga 2 seconds lang. Ito yung video. Wala dito sa Malapay, Dumanog, Cebu. KMJS na yan. Gago! Rolling. 3, 2, 1, go! Wala dito sa Malapay, Dumanog, Cebu. Wow! KMJS na yan. So, grabe yung experience na yun. Hindi ko yung makakalimutan. So, ayun po guys. No? So, ayun. Yun po yung mga 1-year experience natin sa paggagawa ng mga video. So, ayun. Malaki yung pasasalamat ko dahil kahit konti lang yung followers natin at subscribers. So, yun. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta po sa akin. At sa 1-year experience ko po, wala po akong mic, wala po akong kung kahit anong item sa pagbablog, kundi yung cellphone ko lang. At dito din ako nag-edit sa aking cellphone. So, ayun. Kahit hindi pa tayo naging successful sa pagiging social media influencer, hindi ko inaasahan na makakatulong pala ako gamit lang yung cellphone ko na kahit blurred yung kuha, pero malaki yung pasasalamat ko. So guys, so yun na po sa video natin ngayong araw, no? So maraming salamat sa inyong panonood. At so kung intensyon natin na magpasikat sa social media, huwag na tayong mag-expect nun. Ang importante ay masaya tayo sa ginagawa natin. Huwag magpapadala sa mga taong hihila sa iyo pababa. Dapat marunong kayong makinig sa mga kakataas, mga magagaling mag-advise, tulad nila ni Kong TV. Yun yung mga pinakasikat ko na idol. At saka sa mga ibang influencer dyan, na part din ng papaangat sa mga small content creator sa Pilipinas at sa ibang bansa. So maraming salamat sa iyong panonood. At sana ay patuloy ka pa rin magsusuporta sa akin. At kung bago ka pa lang at napadaan ka lang sa video na ito, please huwag kalimutang i-like and follow at ang ating FB page para sa iba pang mga sabog na video. So yun na po sa video natin ngayong araw. Hindi na natin to patagalin pa. Power, peace, let's go!